Oragon. Ito pagkatapos ng aking LS. Luto ko ng noodles sa Mox. Gusto na kumakain niya, no? Sa kaserola. Kain. Yeah. Gutom. Kain tayo. Init. Napay. Buhay ng vlogger, oh. Gutom pagkatapos ng LS. Noodles lang, katalo na. Oh, di ba? Noodles sa isang itlog. Di ba? Yan ang ating buhay ngayon. Buhay ng vlogger. Kain tayo. Ano? Ano yon? Init. Number ni Lola. Okay. It's okay pa, be. May palaman. Solve na. Di ba? Kain. Init. Nakuha mo, Paul? Nakainan ko. Kaserola. Maliit lang naman to. Kala nyo malaki ito, maliit lang ito. Isang noodles sa kasing itlog. Hapunan ng vlogger. Wala pang sildo kay Lolo eh. Ang sarap. Saka monay. Mainit. Naalala ko nung nasa abroad pa ako, pag walang pagkain, cup noodles. Sarap naman eh. Sarap na pay. Subukan nyo, noodles sa itlog. At napay, kapunan.
Init. Harap na hapunan ko mga kauragon. Noodles, tsaka itlog, tsaka tinapay. Hindi ko naubos tinapay yun. Hindi mo kasi hindi ka kapain. Hindi ko pre sa likod ko. Ubusin mo lang to. Yummy. Sarap. Mga kuragon. Salamat sa inyo ha. Nabusog si host. Nabusog ng noodles. Hapunan ng noodles. Pwede na yun. Diba? Maraming salamat sa inyo. Ingatin tayo. Yung mga hindi pa nakasubscribe dyan kay vlog ni Manny Uragon, paki-like naman, paki-subscribe, paki-click yung bell para update din kayo sa mga video ko. At maraming salamat sa mga aking subscriber. Maraming salamat sa inyo. God bless us all. Salamat po.